Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furniture and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Winner Wednesday! Ayan, kahit alam mo naman, nasa gitna na tayo ng panahon, gitna ng week at binubugso tayo ng matinding hangin at bagsik ng ulan, talagang bigay todo ang tambalang Sipaw! Ako ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong basang o damit. Ayan. Tama naman, At dulot ay good vibes. Kaya nga, partner. And good morning to our car engineer, Shaki. Kay kakulitan, kakwentuhan, sabay niyang nyong agahan. Actually, shout out kay Ate B. Palusob na kami papunta sa iyo mamaya-maya lamang. Yes. Oo, maraming salamat dahil syempre merong mainit na pagkain mamaya. So, bubungad sa amin. Maraming salamat. At syempre, maraming salamat sa ating syempre shout out na natin agad yan. Oo, agad-agad. Good morning, Arjo Luzon, sabi ni Mariel Pahinag. Wow, hindi pa rin sila natitinag, no? Hindi talaga. Salamat. Oo, Sir Eric John Garcia. Normie Palge and our Hong Kong Rangers. Good morning to all. Big smile. Sipaw. Yan, Brenda Tulio. Kay Lopo sa inyo. Good Yan, kay morning. Ma'am Merly Agbayani season din and Billy Joe, mga Hong Kong Rangers natin. Kaya nga, good morning sa mga car rangers natin all over from Yes. Abra, Apayao, Ilocos Sur, Ilocos Norte via the T-Ride Pass Network. Good morning, and of course, here in the Cordillera region through the Mountain View Channel. Yes, at syempre ngayong Winner Wednesday, ibibigay naman natin ang mga syempre winning na mga inspiring stories at balita kahit ganito ang ating bagyo. Ay, 'di ba? Ang mga panahon natin na minsan binabagyo, kailangan pa rin natin bumangon. Hugot pala. Pagod pa yan, partner. Yes. Tama naman, partner, na talagang kahit binabagyo ka ng problema, ng ulan, literally. At pain. Ouch. Oo. Hindi, kaya kailangan pa rin natin bumangon. At syempre, para sa inyo din, tayo ay inspired para sa ating goal sa buhay at may mga taong nagmamahal pa rin sa atin. Naman. There's always our family, our friends, and other people that looks up to you because you have done something better today. And mga car-rangers, reminder yan binungad mo lang yung mata mo. This is always just the first step that you have won life's battle already. Yes. Oo. At ayan nga, dito nga ngayong Winner Wednesday ay mamaya makikita natin ang ibida na yan ng mga young entrepreneur nasa kahit sa gitna ng hinaharap nating hirap ng pandemya, bumangon sila at ginamit nila ang kanilang artistic idea para magkaroon ng business. Kaya nga, ang saya nun, partner. And of course, we will also be graced by two of our financial advisees that would give us naman proper way of setting how we properly use our resources. And bibigyan natin kayo ng tips and advices later on. Kaya, tutok lang At dagdag pa dito, it's all about pamumuhunan. Ayun nga, partner. Yes, paano mo gagamitin ang iyong pera, lalo na ngayong pandemya. Ikaw ba, partner? Yes. Paano ka namumuhunan? In all aspects, in all not aspect, just kailangan mo financially. munang i-invest yung, dapat alam mo yung background nun, alam mo kung paano, sino yon at ano yon yung papasukin mong commitment, investment, bago ka. Siyempre, it's a game of talagang sugal yan so, kailangan mo munang madiskarte at hindi ka dapat agad-agad. You need to, pwede ka naman mag-take risk, pero alam mo, dapat maging matalino ka. Yun nga, partner. Kasi mga car rangers, we cannot commit the same mistakes
all Yes. over. Diba? We have endless chances to correct those mistakes. And yung pamumuhunan mo, maybe you fall short on this one. Whoa. Mas sa susunod naman, matututunan mo na, hindi pala. So, instead of us falling short on those, Yes, we yes. have our financial advisors that will give us a quick understanding kung paano ba tayo properly mamuhunan. Ayan, ang dami na naming ebas at Ang ang dami na dami, naming intro para sa inyo Oo. mga ka-Rangers. Kaya huwag kayong bibitaw at sama-sama nating harapin itong napakalamig na weather dahil papainitin namin yan dito sa pagbabalik ng tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw. Yes, ngayon nga pinag-uusapan natin ang salitang winning or winner or panalo o tagumpay. Para sa iyo, ano yung para sa iyo ano yung meaning para sa iyo ng tagumpay or pagkapanalo or winning? Partner, ngayon Ano? sorry naman. Oo. Kasi partner, ang hirap kasing i-stand for yung salitang winning ngayon, partner. Although, sa akin kasi winning is when you're holistically okay. Spiritually, emotionally, and psychologically as well. Kasi yung battles kasi na yan, maraming aspect of winning partner. So, ako naman, siguro, yun nga, when you're whole, yung parang pag tinanong mo ako, kamusta ka? Okay ako. Yung talagang alam mong okay talaga ako in all aspects. Ikaw naman, what is winning for you? Para sa akin naman, winning is if you're brave enough to say goodbye sa isang bagay, and because naniniwala ko life will reward you with new hello. Yes, like winning is always magiging brave ka. Kahit ano man mangyari, kahit painful yan or syempre happiness or kahit anong emotion yan, there's a reason for everything. There's a lesson for everything. Yan ka, sabi ko nga. Kaya nga gusto ko yung hello. Yun. If you're brave enough to say goodbye, life will reward you with new hello. So, ang ganda nun, partner. Parang when one door closes, another one opens for you. Yes, tama naman. Oo. Speaking of doors that will be opening sa mga car rangers natin, just a quick overview, mga car rangers vaccination are still ongoing for Baguio City. So, for July 28, it's open between 8 to 2 p.m. Sorry. At ito ang important notice natin. Always, ang vaccination requires na stub na po. Mayroon na po na kailangan stub for vaccinees and stubs are for first dose only. And vaccination stubs are identified, distributed through barangays. And covered by district health center scheduled for the day will be accommodated lang. At strictly no walk-ins, no stub, no vaccination. And the color-coded stub is good only for the date indicated. And lastly, all first dose vaccines should bring requirements under priority category. Katulad ng IDs and med certificate, lalo na sa A3 category. Yes, and also just a friendly reminder, mga ka-Rangers, we also have vaccines strictly accommodated only for barangays and health district covering Scout Barrio, Engineers Hill, Atab, Sericap, Irisan Health District. And again, just a friendly reminder, register your accounts through bakuna.baguio.gov
.ph kasi mga car rangers, malaking bagay ang inyong QR code, and this will actually help us monitor. It's just not for monitoring but for the ease of movement through our vaccination sites and facilities. For our second dose schedule naman, no need for stub naman kapag nasa second dose ka na. Just bring your vaccination card or QR code, and available vaccines are Sinovac and AstraZeneca. For Gamaleya second dose naman, please wait for further announcement kasi hindi lang siya more than a month 3 months pa siya. So let's wait for the announcement for Gamaleya. And please proceed where you got your first dose except for SLS or near St. Vincent. Proceed to SM Parking. And for note, second dose at UB will be from 7:30 at until 10 a.m. only. Yes. And also, mga car rangers, know your district health center. So for CityCap, bilisan lang natin bigyan natin sila ng barangays that is covered by that. So that's Bakakang Central, Bakakang Norte, Dontogan, Santo Rosario, Santo Tomas Proper, Santo Tomas School area, and of course, SVP Housing Village. Yan. Yes, for our namang other covered pa ng City Camp is andyan ng ating Balsigan City Camp Central, Dominican Hill Mirador, Ferdinand Happy Homes, Campo Choco, General Emilio F. Aguinaldo Lower QM, Imelda R. Marcos, Lasal, Kayang Extension, and Ligardo Burnham, Quezad. Alright, syempre isama na natin dyan mga car rangers ang Once Lourdes. again, Lourdes. Yan, kasama pa rin yan ng Atab. For ating, yes. And yung sa City Camp pa, mga car rangers, isama na natin si Lourdes Subdivision Extension, Lourdes Subdivision Lower, Lourdes Subdivision Proper, MRR Queen of Peace, Palma Urbano, Quirino Magsaysay, Rock Quarry Lower, Rock Quarry Middle, and Rock Quarry Upper. And, by the way, shout out sa mga car rangers natin from Rock Quarry. Thank you kay Cap David for letting us with your barangayan naman. Yes, ayan. Syempre, ingat-ingat din po pa rin po tayo. At kahit ngayong bumabagyo, kailan pa nating mag-observe ng health protocols natin. Observe physical distancing, wear your face mask, at syempre face shield na din. Para hindi tayo maharang mismo dun sa entrance pa lang ng vaccination site. And partner, isa pa yung mga car rangers, it's okay for you to bring with you small and light snacks. Kasi alam naman natin yung pila. Or kumain tayo. Let's have a heavy breakfast further before you go fall in line with the vaccination. Kasi mga car rangers, magiging domino effect siya. Pag gutom ka, pagod ka, lahat na. And sometimes tumataas pa yung blood pressure and whatnot. So mga car rangers, take care of yourself while you're on the vaccination sites. And siguro, it's also a plead na rin sa mga siguro local government natin, no partner, kasi when we were in the vaccination center, wala tayong nakitang, siguro we can let our vendors go in to service them. Siguro mang tataho, mang lulumpia, Ate B, At syempre, yan nga lagi natin sabi, hindi lang health protocols ang lahat lagi nating tandaan din natin, dalhin natin ang ating patients. At yung hindi dapat tayo, alam mo, makipag-away kasi may mga iba natin na talagang umiit lagi at agad-agad ang ulo nila kapag syempre may mga conflict nangyayari sa mga vaccination site Kaya ingat-ingat din po tayo at syempre paunawa at ma-open din natin ang sarili natin sa pwede mangyari. Tama naman yan. At dito nga kaugnay nga rito, dito sa nangyayari at na-encounter nating bagyo, may makakamusta naman natin ang kalagayan sa Dagupan City dahil ang level ng tubig sa lansangan ay binabantayan ng otoridad sa Dagupan. At ito, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang ating Morning Balitaktakan News Correspondent na si Irish Kawili. Isang paalala muna para sa mga kababayan natin dito sa Dagupan. Base sa flood warning na inilabas ng Public Information Office ng Dagupan, tinatayang aabot sa hanggang 4 na talampakan ang peak high tide na mararanasan ng mga residente mamaya bandang 12:52 ng hapon. Ngunit inaasahang bababa rin ito pagsapit kinagabihan. Samantala, nananatili pa rin nasa high alert level ang Sinukalan River dahil na rin sa bumababang tubig mula sa upland. Pinaalalahanan naman ng alkalde ng syudad na si Mayor Mark Brian Lim ang mga Dagupenyo na mag-ingat mula sa mga sakit na dulot ng maulang panahon. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Ayun, talagang napakinggan natin kay Irish Kawili ang update patungkol syempre sa ating mga kaganapan sa Dagupan City.
And sa mga car rangers natin dyan from Dagupan, ingat lang po tayo. And syempre, dito naman sa Baguio City, also yung mga landslide prone areas po, please be vigilant. Syempre, initiative na din natin tignan yung mga social media account. Oo. Kung wala mang internet, makibilita tayo sa mga kapitbahay nating chismosa, char. Update at syempre, wag tumutok lagi dito sa RNG Luzon dahil ibibigay namin sa inyo ang talagang dekalidad at quality na balita at update sa nangyayari ngayon sa ating buong Luzon. Naman. Yes, at syempre ngayon nga pag-usapan naman natin, i-uplift naman natin ang weather. At ito, ang ating ibida na yan, talagang ma-inspire ang ating mga ka-rangers dahil sa kanilang advokasya at syempre ginawa nilang help to help din our artists. Bakit? Yan, mapapanood natin mamaya. At binuo din nila ang kanilang idea to have their own business ngayong pandemya using their arts. Wow, gusto ko yan, partner, kasi something na innate, kayang gawin, kayang maituro. Diba? Although the skills may be minsan nasa tao yan. But the thing is that we can hone this. And ngayong pandemic, malaking bagay that we reskill ourselves. Malay natin, mga car rangers, kayo na ang next na artist natin dito sa Baguio. Kaya hindi na natin patatagalin dahil ito ang bida ng bawat isa, bitang kakaiba. Ito ang ibida na yan. Anong naaalala ninyo? Coloring book? Mga cartoon characters at anime na bumuo sa ating childhood memories? Uso ba sa barkada ninyo ang mga travel goals o pasyalan na puro drawing? Dito sa bagong cafe sa syudad ng Baguio, literal na mapupuntahan ang mga drawing plans ninyo. Ito ang White Canvas Bistro ng Nevada Square, Baguio City. Magkapatid na young entrepreneur ang nakaisip dito. Kasi po nung pandemic, actually nag-internship po kaming magkapatid sa US. Ako po galing ng Arizona, tapos yung brother ko galing po siya ng Texas tsaka Massachusetts. So nung bumalik po kami dito, di ba pandemic nga po, so iniisip namin kung syempre labas ng pera, sayang din. Kaya nag-isip kami ng concept na pwedeng pagkakitaan ngayong pandemic. So meron naman po kami i-invest, so why not invest na lang sa ganito, at least may income din kami, tapos nakakatulong din kami sa iba. Ginamit nila ang kanilang skills at natutunan para magkaroon ng sariling business na may pagmamalaki nila. Work ako sa tatlong 5-star hotel na kilala talaga, Fairmont, Austin, tsaka JW Marriott, tsaka isang resort, Golf Club Resort sa Massachusetts. So yung mga pagkain namin dito is yung mga natutunan ko nung nag-work pa ako doon. So, in-incorporate ko siya, nilagyan ko siya ng twist para mag-click siya sa panlasa ng mga Pilipino dito sa Baguio City. Nagbukas din ang kanilang bistro upang matulungan ang mga local artists sa syudad. So, student po kasi sila. So, parang tinulungan po namin sila na i-push through yung galing po nila na makilala talaga ng mga sa ibang lugar. Kasi via internet po, nakikita rin tayo ng taga-ibang lugar. So parang makikita nila, ganito pala yung mga artist ng Baguio, ang galing nila. Patok ang cafe sa mga bumibisita. Siyempre, hindi mabubuo ang iyong White Canvas Bistro experience kung walang pagkain. Gaya ng cinnamon French toast and mouth-melting cheesy steak burger. Isamong pa ang listahan ng kanilang quesadilla. Perfect partner nito ang caramel macchiato at cappuccino. Fulfilling, tsaka very happy. Kasi kami pong magkapatid talagang nagtutulungan. Actually, kami lang po talaga yung tumatao dito. Kaya very fulfilling po sa part namin na nakikita namin na nag-grow yung business tsaka kami as an individual. Tuwing Martes hanggang Linggo, mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi, bukas ang White Canvas Bistro sa Nevada Square, Baguio City. Maaari ding magkaroon ng afternoon reservation tuwing Lunes. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Yan ang ibida na yan ngayong araw na to, no? Talagang, alam mo, binigay nila yung idea nila at hindi sila
subok sa ating nangyayari na pandemya ngayon. Hindi sila sumuko, partner, kasi sabi nga natin, 'di ba, Yes. with our visit with them, that it was challenging. Lahat naman lahat tayo nagsimula with this pandemic na we don't know what direction we're actually putting into. Katulad nga nung sinabi natin also na we're not actually all in the same boat ngayon. And yun nga, mga Car Rangers, ang ganda lang na you can turn this into something more amazing and more winning than the rest of it. Yes. At syempre, no, natulungan din nila ang ating mga kapo-artists dito sa Creative City na Baguio City, na kung saan talagang marami mga nahihirapan, lalo na ngayong pandemya, no, mga artists. At it's a great platform yung ginawa nilang restaurant dahil yung nagpintura doon, talagang mga artists, mga pausbong na artists natin dito sa syudad ng Baguio. Kaya nga, partner, and sabi nga natin, we have always been reiterating that Baguio City is the only UNESCO creative city in the Philippines. So, nakakaganda that we're carrying the same value na na-invest sa atin. Kasi we fought for it for years. Ikaw ba, partner? Yes. As an artist, how do you draw inspiration in a white canvas? Sa akin, syempre, pagiging artist at painter, no, talagang gusto ko yung sa isang blanco, ang unang papasok sa akin kung ano yung nasa puso ko. Yes. At yun yung gagawin ko, especially, ang pinakaunang kong painting, it's all about a mother and a child. Wow. Yes, kasi yun yung kasi unconsciously talagang mafe-feel mo talaga kung ano yung ipipinta ng kamay mo, kung ano yung naramdaman mo. So that's the time na lagi kong sinasabi na ito yung gusto kong maipakita, yung share ko na unconditional love na isang nanay. Kasi 'di ba, hindi ako sorry sa tatay ko, pero mamas boy ako ng very light 99 tapos 98 ang papas boy, ganun na. Wow, ganun ba yun, partner? Yes. Well, I think yung bond kasi na nabuo mo with your mother, magkaiba naman yan sa both our parents, kasi our mother are innately nurturer, ang father naman is the disciplinarian. So naiintindihan ko where you're coming from. So shout out to my kids. Yes. Hi EJ and hi Ethan. I love you so much. So, pero partner, dito ba sa... Speaking of kids, hello babies ko. Babies ko. Yes. May mga, syempre, nandiyan ang ating mga friends na tinatawag. Ibibibi natin sila. At syempre, ating mga R. Angelozon babies. Ayan. Syempre, sila ang ating mga baby. Ikaw ba naman? Umaga. Wala naman, partner. Sasabihin ko sana all my babies. Sabihin ko sana. Yes. So, pero partner, with white canvas naman, mga Car Rangers, yung umusbong nilang idea for just a single white canvas. Yes. Ito naman, di ba, partner, they're located alongside ang bungad po ng Camp John Hay. At Yung sa Nevada, Square. yun nga, partner. Nevada Square yan. At syempre, ang galing, no? Kasi kakaiba. Yung, alam mo, nasa ibang mundo ka na kapag papasok ka sa nilang restaurant. At magkapatid sila, no? Young entrepreneur sila. At naisip nila ngayong pandemya na mag-create ng idea na makakatulong sa kanila. Yes, hindi lang the design, aesthetic ng restaurant, kundi masarap ang kanilang pagkain. Yes, partner. Sabi nga natin na miss natin yung burger steak nila, which is really, really, mga Car Rangers, it's masarap talaga siya. And again, it's a different way of putting burger. So, not the traditional, the open-face burger or sandwich. It's very creative. And it's also affordable siya, partner, di ba? Yes. At syempre, alam mo, sila din ang nagluluto at gumawa ng mga kanilang recipe dahil graduate sila ng culinary at tourism and talagang hospitality and tourism na kung saan ginamit nilang skills nila. Diba? Ang galing. Talagang madiskarte ang mga Pinoy. Actually, diba, partner, they brought home the idea kasi they went for an international OJT training and then they were employed. Ang galing nating mga Pilipino talaga. Winner talaga tayo pagdating sa mga gantong diskarte, no? Tapos, when the pandemic strike, nakauwi sila, mga Car Rangers. And nagawa nila ng bagong patikim ang ating cuisine dito sa Baguio City. Yes. At syempre, yan na marami pa tayong mapapanood na ibida na yan, na mga talagang ibida na stories na kakaiba at bawat storya may mapupulot na kaalaman at inspiring sa ating mga ka-Rangers. Kaya nga, partner. At kaugnay nga rito, syempre, ibida na natin ang ating mga viewers pa rin na hindi pa rin bumibitaw at kumakapit sa ating nagiinit na tambalang Sipaw. Ayan, first nating batiin natin. Syempre, ayan, humapol si Ma'am Merly Season Nagbayani. Good morning daw, mga Hong Kong Rangers. Hello po.
Ayan ating mga, Orangelo Luzon BBs, Arnold Derek Ido, Ana Marinas, good morning, Tambalang Sipaw, stay safe po. Ikaw din, Ana Marinas, safe din dyan. And our Princess Nicola Carawa, good morning, RNG. Yes, and also shout out to Ma'am Andrea Bastian, good morning po, mangan ka kanon, imbagada ito station, nagluto damot kano, so mangan kayo, Wan naman. Yes, at syempre, sa ating mga patuloy pa ring YMC badminton players na naglalaro, kaya nga, binabagyo na. Yun, kinakaya nila kasi yun din yung pampainit. Way nilang pampainit, yes. We have our own ways of warming ourselves, mga Car-Rangers, in a good way. Ingat-ingat po tayo dyan dahil magbabalik pa rin ang Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Presyo ng mga gulay mula Benguet nagbabadyang tumaas. OCD Cordillera at mga lokal na opisyal nagpulong para matugunan ang pagbahas sa bayan. Narito ang balita ni Charles Nicolimon.
Nasa ikalawang linggo na ang tuloy-tuloy na pagbayo ng habagat sa buong Luzon. Ayon kay Department of Agriculture Cordillera Regional Director Cameron Odsi, nakapagtala na ang kanilang ahensya ng danyos ng habagat sa agrikultura. Sa latest monitoring, Mountain Province, Benguet at Abra pa lang ang nakapagtala ng pinsala ng agrikultura sa rehiyon. Hindi naman kasi gaanong apektado ng habagat ang mga natitirang probinsya ng Kalinga, Apayao at Ifugao na pawang mais at palay ang mga pananim. Typhoon damage report kanina, it's still very low. It's around 1.5 for vegetables dito sa Benguet. Yun pa lang eh. So maybe there's still the process that the LGUs, Provincial Agriculture Office, and the Municipal Agriculturist actually sila magsasubmit sa amin ng report. Oo. And then i-consolidate natin yan. And then isasubmit natin sa anong tawag dito, Regional Disaster Coordinating Office. Oo. So wala pa, maybe it's still too early. The weather is fine in Kalinga, even in Apayao. In Abra lang ang umuulan at saka tayo dito. Oo. Pero dahil sa pag-uulan, nagbabadyang tumaas ang presyo ng mga gulay. Pahirapan kasi ngayon ang pagbiyahe ng mga magsasaka ng kanilang ani sa mga trading center ng gulay sa La Trinidad dahil sa mga pagguho ng lupa. Sa latest monitoring ng presyo ng mga gulay sa La Trinidad Trading Post, bahagyang tumaas ang presyo ng mga gulay ng 10 hanggang 20 pesos mula sa dati nitong presyo. Ang carrots, halos dumoble ang presyo nito mula sa 22 pesos noong nakarang linggo na ngayoy papalo na sa 40 pesos per kilo. Ang patatas naman mula 22 hanggang 26 pesos ang kilo noong nakarang linggo. Ngayon, pumapalo na sa 30 to 43 pesos per kilo. Ang cauliflower din na mula 10 to 12 pesos noon, pumalo na sa 22 to 25 pesos ang presyo. Ayon sa Highland Farmer Multipurpose Cooperative, kung magtutuloy-tuloy pa ang ganitong sitwasyon ng panahon sa Benguet, hindi malabong tataas pa sa susunod na linggo ang presyo ng mga gulay. Sa huling tala ng Civil Defense Cordillera, palo na sa halos 1.5 million pesos ang pinsala ng habagat sa mga pananim sa rehiyon, habang 35,000 pesos naman sa mga alagang hayop. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Agriculture Cordillera sa mga Provincial Agricultural Office ng rehiyon para sa mabilisang monitoring at pagbibigay ng tulong sa mga magsasakang apektado ng habagat. Pamalang lungsod ng Dagupan naglabas muli ng flood advisory. Narito ang ronda. Naglabas ng flood warning ang lungsod ng Dagupan simula kaninang umaga hanggang sa July 29. Base sa abiso ng Dagupan City Public Information Office, tinatayang aabot sa hanggang 4 na talampakan ang high tide sa mga susunod na araw. Inaasahang tataas ang tubig bandang 12:52 ng hapon bukas at sa Webes sa ganap na 1:32 ng hapon, nananatili sa high alert level ang Sinukalan River. Dahil dito, konsumido ang ilang residente. Hindi ako kumikita ngayon kasi nga hindi ako nakakapunta ng bayan. Tapos, dati kasi basta-basta ka lang makakapunta ng bayan pag walang baha. Pero ngayon, ang hirap-hirap pumunta ng bayan kasi malalim. Pangamba rin nila ngayon ang masamang epekto nito sa kanilang kalusugan, lalo't lampas tuhod na ang baha sa kanilang daanan. Kunwari, pag may sugat ka sa paa, ganun, mamaya leptospirosis, ganun. Tapos minsan nagkakalipong nga. Pinapayuhan naman ang mga residenteng nakatira sa low-lying areas at tabing ilog na mag-ingat at iwasang lumusong sa baha. Pagbabagtay sa border ng checkpoint ng Baguio City muling paghihigpitan. Narito ang balita. Dahil sa pagkakatala ng mga kaso ng Delta variant sa Region 1, tila kumakatok na ang nakakahawang variant sa rehiyon Cordillera. Kaya naman, muling hihigpitan ng pamalang lungsod ng Baguio ang pagpasok at paglabas sa lungsod. Another is, inigpitan na natin yung ating border, pati yung ating mga 15-year-old or below 15-year-old and above 65, pinagbabawal na uli natin silang lumabas. Ngayon, So these are the things na ginagawa natin.
And we have a set of action plans na sinisigurado namin na nako-comply natin yan. So every week, nire-review namin action plans. Una nang ipinatupad ang paglimita ng pagpasok ng mga individual na mula sa MECQ, ECQ at heightened GCQ area. Tanging mga apor na may kaukulang dokumento lang muna ang makakapasok sa lungsod. Pero pwedeng pumasok ang mga individual na mula sa mga lugar na GCQ at MGCQ basta't dumaan sa central triage ng lungsod. Ipinagbabawal na din muna ang paglabas ng mga menor de edad na may edad 15 pababa at 65 years old pataas bilang pag-iingat sa Delta variant. Yeah, you should understand na syempre yung resulta ng PGC is already after the fact yun. Minsan, ang mga cases na lumalabas, 1 month after, o 1 month before pa, 1 month lumipas na ng 1 buwan. Meron time pa nga na ang release pa ng PGC natin, 2 buwan na na ang release. Kaya hindi tayo pwedeng umasa talaga completely dun sa nire-release ng PGC. Siyempre may mga limitations din ng PGC natin. So better to assume na meron na tayo para talagang doon na kami nagplaplano. Doon na sa worst scenario na kami nagplaplano. Sa huling tala ng pamalang lungsod, papalo na sa 525 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Aabot naman sa 303 ang bilang ng mga namatay at 14,549 ang mga gumaling. Patuloy pa ring pinapaalala ng pamalang lungsod ang pag-iingat at pagsunod sa mga health protocols upang maiwasan ang pagsipa pa ng karagdagang kaso ng COVID-19. Lungsod ng Lawag, prioridad sa vaccination rollout sa Ilocos Norte dahil sa pagdami ng COVID-19 cases. Narito ang balita. Patuloy ang paggulong ng mega vaccination rollout sa Ilocos Norte. Sa buong lalawigan, Lawag City ang prioridad mabigyan. Lawag kasi ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng COVID-19. Umabot na sa 940 ang active cases at nadagdagan pa ng 2 namatay kahapon lamang. Sa press conference kahapon, inihayag ni Mayor Michael Marcos Quion na tuloy ang pinag-igting na vaccination rollout. I cannot tell you specifically, and there's a reason why we cannot tell you specifically. There have been 9,363 people, this is on our listahan, who have been vaccinated. 5,338 for the first dose, 4,025 for the second dose. Now, that does not include 250 that were vaccinated today at LCGH with the Gamaleya Sputnik, or the 200 that was vaccinated yesterday. It also does not include the vaccinations that have taken place in Divine. We have requested from the Provincial Health Office, and I've personally asked my kaanak and Governor Matthew Marcos Manoto for the full listahan of all the vaccination that has taken place in Divine Word. 4,870 doses ng Janssen ang target sa loob ng 5 hanggang 6 na araw ng vaccination. Bukod pa ito sa 1,000 dose ng Gamaleya Sputnik. Kaninang alas 8:30 ng umaga, binisita ni Mayor Quion ang vaccination site para matiyak na sistematiko at maayos ang pagbabakuna. Ang first rollout ng Janssen vaccines ay ginanap sa Divine Word College of Lawag na siyang ginawang mega vaccination site ng probinsya. 665 na residente ng lungsod ng Lawag ang nabakunahan. Ang ikatlong araw ng pagbabakuna ng Gamaleya Sputnik ay ginanap naman sa Lawag City General Hospital. 300 residente ang naturukan. Tumulong na ang mga volunteer doctors at nurse mula sa mga pribadong sektor at Philippine National Red Cross. Palagyan namang nakaantabay ang PNP Lawag upang matiyak na nasusunod ang basic health protocols. Sa kasalukuyan, ang Ilocos Norte ay mayroon ng kabuwang 7,007 COVID-19 patients. 2,502 dito ang active cases.
283 ang new cases at 67 ang new recoveries. Claudine Lagundino para sa Luzon Head. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Winner Wednesday. Yan, talagang ngayong Winner Wednesday, it's all about panalo. Kaya kahapon nga, di ba, congratulate natin si Ma'am Heidelin Diaz sa kanyang pagkapanalo sa aning unang ginto sa Olympics. Wow, congratulations pa rin. At Pausbong, umabot na sa higit 58 million pesos na ang pwedeng matanggap and incentive ng ating Ma'am Heidelin. Galing ito sa iba't ibang sektor at ang ating mga officials. Yes, bakit naman? And we are still vying for the second gold, mga Car-Rangers, sa boxing naman. And nakakatuwa lang kasi at least we know that the whole Philippines is with you. Kaya nga lang, partner, di ba? Ipasok na natin yung nung sinabi natin na kailangan talagang meron ka munang ma-prove before mo alam mo yung suporta na nakuha ni Ma'am Heidelin is because she asked for it. Naghalo nga ang komento ng ating mga netizens patungkol rito na sabi nila, bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang na sa panahon na kailangan ni Ma'am Heidelin ng suporta at tulong pinansyal talagang nangangailangan sa dating ngayon todo naman. Sa tingin ko, partner, hindi lang siya bilang representative ng Philippines, pero she is speaking in behalf of the winnings of our athletes kasi marami dito sa Baguio City, mga Car-Rangers. The reason behind it is because, mga Car-Rangers, Baguio City is the #1 destination for sports enthusiasts because of the cold weather. And sabi nga nila, it's a good way to adjust because of the weather of Baguio City. I think ito na ang wake-up call para sa ating gobyerno patungkol rito na hindi lang maraming sektor na pwedeng ibandera ang ating bandila sa iba't ibang lugar. Nandiyan ang sports, nandiyan ang arts, at marami pang iba. At sana mabigyan natin ng importansya ang mga ito tulad ng ating pagsusumamo ni Ma'am Heidelin dati sa kanyang sports na weightlifting. Kaya nga, partner, meron pa aside pa dito, partner, yung teatro naman, di ba? Yes. Pinag-uusapan natin siya the other day. I believe na
sana tayo dito sa Baguio City, we have a theater for artists. Kasi ang dami-dami natin kayang i-offer to our community. Yes, malapit sa puso ko ang teatro dahil yun ang foundation ko ng aking disiplina. Simula bata ako, nasa community theater. Ang unang role ko is Batang Rizal. Oo, Batang Rizal. Totoo yes, yan? and both parents ko, hello ma and papa, at sabi ko nag-meet sila sa isang theater play. Yan. At joke nga nila, backstage baby daw ako. Baka Yes, naman po. oo. Well, sa tingin ko, partner, you can play the role of Rizal dahil sa buhok mo. Yes, Char! ito. Yes, ang kwento ng lampara. Yan, oo. yung, Simot. Tama ba? Yes, yun yung kwento nung part na binigay sa akin. Ay, ang cute. Yung usap siya kay nanay niya. It's all about the mother and a firefly doon sa lampara. Di ba? Parang ano naman ang aking simot-simot. Oo, simot-simot. Oo, yun ang alam ko. Yes, Tama ba mga at, car ranger? Simot-simot ba ang Tagalog ng firefly? Oo, at sana marami pa tayong kailangan natin ngayon din yan, ngayong pandemya. At ngayon naharap natin problema, ang salitang suporta, di ba? Naman, partner. Kasi in any winning battles, meron ka kasing suportang makukuha, not Yes. just for the people around you, pero yung suporta mo din, your soul help to yourself na bangon ka, laban ka, you're always going to win this battle. At syempre, patungkol nga naman sa suporta, ano yung mga na-experience natin ngayong pandemya na nahihirapan tayo sa financial education, Yes, di ba? partner. And sa financial na usapan. Ngayon, pag-usapan naman natin, ang pamumuhunan. Wow, big word ang pamumuhunan eh. Mag-i-invest ka sa isang bagay. Ay, nalungkot bigla sa pamumuhunan. Oo. And it takes time kasi. It takes a lot of courage para mamuhunan ka rin. Hindi lang sa pera, hindi lang sa ganyang aspeto mga car rangers. Pero ngayon, they will give us a light naman on how we can look into these options for us. Lalo na sa mga car rangers natin na maybe hesitant na mamuhunan, mag-invest. Ito yung proper way for us to give you an advice. At syempre, narito na ang ating lagi nating makakasama once a week ang ating yaman coaches at syempre ang ating financial advisors. Eto na, let's welcome again syempre, ang ating Sir Efren Liamas. Hello po, Cruz ng ating personal or PFA, Personal Financial Advisor ng ating CEO. Hello po, good morning. Good morning. Good morning po. Good morning. Yes. At syempre, makakasama din natin ang yaman coach na si Sir PJ Roman. Good morning. Good morning. Good morning. Ayan. Bakit ganon, partner? Yung mga virtual guests natin, ang gaganda po ng background. Baka for sale po ba yung libro dyan, Sir Efrain? si Sir PJ, sir, yung ano ba natin, blinds dyan, pakaganda. It's very minimal. Maganda sa mata. And good morning po to the both of you. Gusto lang namin munang kamustahin po. Kamusta po tayo ngayon? Ako tuwa tulad nyo kay Heidi Lynn. Gusto ko sanang i-announce officially sa inyo this program, na ako po'y magdadagdag ng 1 milyon sa mga prizes niya. 1 milyon palakpak. Wow, yes. Wow. Kami din po. Meron kaming may bibigay kay Ma'am Heidelin na 1 milyong palakpak din. Kasama sa 1 milyong palakpak din ni Sir Efren. And Sir PJ, kamusta naman po kayo ngayon? Lalo ngayon na syempre hindi lang pandemya ang hinaharap natin, kunya bugso ng panahon. Well, actually, I'm here sa Quezon City. Maulan pa rin malakas pa rin yung ulan, malakas yung hangin. Pero awa ng Diyos, so far okay naman yung situation dito sa Quezon City. So, gaya nung sa inyo, tuwan-tuwa din kami dun sa panalo natin sa Olympics. And we're hoping na makamedalya pa tayo sa ibang events. Yes, ayan. Siyempre, kaugnay pa rin naman. Siyempre, example na natin yan. Kunyari, yung 58 million pesos na hawak ni Ma'am Heidelin, paano niya gagawin for pamumuhunan investment into yon? At syempre, pag-usapan na natin yan, pamumuhunan. Sir Efren, ano po ang kahalagaan ng pamumunuhan ngayong pandemya? Alam niyo po ba na kung kayo ay namumuhunan ng regular, na kahit may pandemya, kahit medyo tamaan kayo sa inyong income sa negosyo o kaya sa pagiging empleyado, ay meron kayong ibang maasahang source of income.
Marami nga nagsasabi, dapat may multiple sources of income tayo eh. So yung pamumuhunan is one of them. Yes. Syempre, Sir PJ, ano naman po ang sa inyo po, sa tugon po ninyo as an coach, kunyari may lumapit sa inyo na kliyente patungkol rito na ano po ba ang kailangan na pera? Kailangan po bang malaki at or sakto lang na ang pera niya para sa kanyang pamumuhunan? Actually, depende siya dun sa objective o pangangailangan ng tao. Pero again, babalik muna tayo sa basic bago mamuhunan. Sana meron tayong naitabi na pang-emergency. And then anything in excess o pag meron tayong naitatabing sobra, yun yung gagamitin natin para mamuhunan. And I think napag-usapan na naman sa programa nyo, hindi naman kailangan parati malaki ang gagamitin para mamuhunan. Ang importante lang siguro is yung papasukin natin para mamuhunan nagmamatch dun sa goals natin, sa objective natin, at saka dun sa kaya nating ipasok dun sa ating investment niya. Sana hindi tayo magkautang dahil lang para mag-invest, no? So again, paulit-ulit kami nagre-remind, unahin natin yung emergency fund, and then kung ano yung susobra dito, ito yung maaari natin gamitin para mamuhunan. Yes. Tama nga naman, no, partner and Sir PJ, na kailangan meron ka munang naitabi for an emergency fund, lalo na for a household, yung merong pamilya. Kasi that would be something na kakailanganin mo, hindi lang sa itong sakuna, but also other reasons. Sir PJ, ako naman, bilang a mother actually, paano yung pamumuhunan on set of yung for educational na pamumuhunan para sa mga kids? How do you stand on this kind of matter po? Well, ako po kasi galing po ako sa industriya ng trust. I'm not sure kung aware po kayo. Sa amin po kasi at saka sa mga yaman coaches, ang importante po sa amin is malaman muna kung ano yung objective. So gaya ng sinabi niyo, ma'am, ang gusto niya ay para pagpapaaral. Tinitignan din po natin dito yung kung ilang taon po meron tayo para mamuhunan. At the same time, titignan natin kung magkano yung kailangan natin buuing amount para dito sa edukasyon ng mga anak. Ang kagandahan po ngayon, marami na pong iba-ibang produkto na lihitimo na hindi rin ganun kamahal para masimulan, na pwedeng magamit po ng mga ordinaryong investors o ng mga working parents tulad natin po. It's a matter of figuring out ano lang po yung nagmamatch dun sa objective natin. So what we can look at siguro, ma'am, is kung mahaba pa naman yung panahon bago nyo kakailanganin yung pera, pwede kayong tumingin ng mga tinatawag nating investment funds. Ito po ay meron po ditong insurance na back ng mga investment funds, meron pong mga mutual funds, meron pong yung mga bangko, yung mga trust funds din po. Nagre-range po ito between 50 pesos up to 25,000 pesos. Iba-iba po siya, again, na pwedeng mamili naman yung investor or yung kayo nga, ma'am, pwede kayong makapili. At the same time, mapipili nyo rin po kung saan kayo mas komportable siyang nai-invest po. Pero again, isa lang po siya sa mga options. I would suggest it would still be better to speak with yung mga professionals po natin para lang magabayan tayo po. Yes, and marami nga kasi, Sir PJ, marami po kasing options for an investment fund, and lalo na ngayon sa education. So, it's a good advice, Sir PJ. Maraming salamat po. Yan, at syempre, puntahan na natin ang bago tayo mamuhunan, ano po ang mga pwede nating gawin. At dito na papasok ang programa or set rule ng ating mga yaman coaches. Sir Efren, ikwento nyo naman po ang ating set rule bago mamuhunan. Ayo po, kasi mga iba, kunyari na tulad ng sabi ni Coach PJ, na plano na nakuha na yung kailangan gawin, susugod na kagad. Pwedeng mag-invest sa isang negosyo, pwedeng dumiretso, bibili ng mga stock sa stock market. Ang sinasabi namin,
kailangan ikay all set muna para mag-invest directly ikaw mismo. No? Yung all set na yon, capital letters po yung SET. Kasi yung S, para makapagdiretso kang pamumuhunan, kailangan may sizable funds ka. Unlike yung sinabi ni Coach PJ, hindi ka pwede magtayo ng negosyong 50 pesos lang. Mahirap-hirap yun. Okay? Yes. At the same time, maaaring may sizable funds ka tulad ni Heidi Lin. Pero meron ka bang expertise at experience sa papasukin mong pamumuhunan? Weightlifter si Heidi Lin. Kung papasok siya, magtatayo siya ng kunyari ng, let's say, ng tindahan o ng mall, mini grocery, baka hindi niya alam yun. O wala siyang expertise at wala rin siyang experience. Magkaiba po yung dalawa eh. Okay. Yung expertise pwedeng theoretical lang yan eh. Experience yung talagang live, no? And then syempre, kung nakatutok pa rin si Heidi Lin, for example, sa kanya pagiging weightlifting, ay hindi niya matututukan negosyo. Naku, baka nakawan lang siya ng mga taong i-hire. Kaya sinasabi namin, if you cannot be all set, isa doon, kulang, no? Either mag-hire ka ng business manager na trusted mo talaga na magmamanage ng negosyo, o tulad ng sabi ni Coach PJ, bumili ka na lang ng mga managed funds. Binamanage ng mga professional at highly regulated, walang pwede maging lokohan dyan. So kailangan po yung lisensyado. Huwag yung mga kung sino-sino lang, yung mga scam, naku, avoid natin. Ayan, na syempre nabanggit nyo yung set rule at syempre ang syempre no man is an island nga, lagi kong sinasabi. At nabanggit nyo ang paghanap ng may expert talaga doon tulad ng business manager. At napag-usapan din natin yung set at size and expertise and the time. Kapag sinasabi pong time, ano pong kaugnay rito kapag tama po ba yung timing at sa pag-invest? Ngayong pandemya po ba, nasa tamang oras po ba or panahon para mag-invest? Ay, ganito po yan. Sabi nila, may kasabihan, timing, the market, is not as important as time spent in the market. At tulad ng sabi ulit ni Coach PJ, regular na pamumuhunan lang ang kailangan mo. Hindi mo kailangang abangan, naku, eto, mura na, bibili na ako. Ay, paano mo alam yun ang pinakamura? She will only know the next day kasi kailangan i-compare mo to something else eh. Ay, mahirap gawin yun. Kaya imbis na gagawin yung imposible, sabi nga nila, ang tawag po sa atin ay peso cost averaging. Mag-invest ka lang ng fixed peso amount per period, like per month, per week, o anong gusto mo. Yun lang, okay ka na doon. Hindi ka na ma-stress sa gagawin mo. Kaya nga, those are our set rules, mga ka-earners. And Sir Efren, kasi yung size and time, yung expertise kasi minsan hindi siya nagiging rule for ourselves. Kaya thank you for that quick reminder that we set the rule. Sir PJ, discuss naman natin the pool of funds that we can use as a startup for investment or pamumuhunan per se. Sige, salamat. No? So, gaya nung sinabi ko kanina, galing ako sa industriya ng trust. So, if okay lang, I'll discuss it from our perspective. So, gaya nung sinabi ni Coach Efren, merong mga available na mga pooled funds, na managed funds, na lehitimo, na regulated din po. Ang mga UITF or Unit Investment Trust Funds ay regulated po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito po ay available sa mga bangko at sa mga institusyon na trust po. Ang kagandahan po dito, meron siyang iba-ibang classification po. Bawat classification, meron po siyang specific term, meron din po siyang specific investment outlets or kung saan po ipinapasok yung pera natin. So, I'm not sure, pero I'm sure alam po natin kung ano ang mga time deposit. Ito usually po ang mga pinapasok ng mga investor na conservative po. And then meron din po tayong mga bonds at meron din mga tinatawag na mga stocks din po. So, itong mga investment funds, aside from being affordable, binibigyan po nila ng choices yung mga investors. So, nakakapili po sila. Ay. Tama naman po. Those three funds would
give us a narrative kung saan nga kami tamang dediretso. Sir PJ, with investment funds, with yung nabanggit niyo nga po with Bangko Sentral ng Pilipinas, what are the requirements? For example, as a single household na nagtatrabaho, can you give us a quick requirement for that? Well, usually it's just documents. There's a customer information sheet. And then, I think na-mention kanina to ni Papa Pino, meron din tayong assessment na ginagawa para malaman natin kung anong klaseng investor yung kung anong klaseng investor tayo, ano na yung naging experience at knowledge natin. And then of course, kailangan yung pampuhunan po natin. Ganun kasimple lang magbukas. Ayan. At syempre Sir Efren, nabanggit din natin kanina patungkol sa paghahanap ng may expert dito at tutulong sa atin. Paano po yung paghahanap natin ng business managers at mga financial, syempre may kaalaman sa financial, ano po yung mga serbisyo na pwede nating maibigay at tips sa kanila? Well, pagdating po naman sa paghahanap ng professional fund manager, pagdating sa mutual fund, punta na lang po kayo sa website na ito. PIFA, ano yun? Philippine Investment Funds Association. Yung acronym, pifa.com.ph. Andun na po ang listahan ng mga mutual funds na pwede yung pagpilian. Kung pagdating naman sa UITF, yung Unit Investment Trust Fund, punta na lang kayo sa uitf.com.ph. Andun din yung mga may funds po ng mga trust. Pagdating sa yung investments na may parang UITF, no, pero may kasamang insurance, ang tawag po dyan ay Variable Unit Linked Insurance. Pag gusto niyo investment, maghanap kayo ng single pay or single premium VUL. Ang problema lang po, wala silang central website. So, kailangan puntahan niyo yung mga website ng mga malalaking kumpanya, tingnan niyo na kung ano yung offering nila. Yes. At syempre last na po, patungkol rito Sir Efren, kapag nasabi po natin tungkol dun sa IUTF, tama po ba? Sir Efren? Hindi. UITF po. Yeah, UITF. Kasi Yes, UITF. Explain po naman natin sa kanila, sa mga ka-rangers natin, kung ano po ito. Okay. Una, hindi po ito yung UTIF, hindi ito yung urinary tract infection. Ito po ay Unit Investment Trust Fund. Ito yung sinasabi ni Coach PJ na para din siya mutual fund, para din siyang single pay VUL, pinagsama-samang pondo ng mga tao na ang nagmamanage ay isang professional organization. Tulad ng bangko, tulad ng isang organisasyon registered sa SEC. So, ganun lang po eh. Parang kooperatiba rin yan eh. Kaya lang ang nagmamanage ay bangko or registered sa SEC or life insurance company. Kaya nga, Sir Efren. And since nabanggit nyo nga yung multilateral na lahat sila naglalagay, Sir, is this the same with paluwagan? Can you tell us naman what's the risk or ano yung makukuha natin or do you suggest paluwagan ba? Okay. Iba po ang mga pooled funds na to sa paluwagan in the sense that pagdating sa pooled funds, investment lang to. Pag-invest ka, antayin mo lumaki pera mo at anihin mo na pag kailangan mo na yung pera. Ang paluwagan kasi pwede mo utangin yung certain factor nung nilagay mo eh. Hindi. Talaga itong pamumuhunan lang. And sa tingin ko, maganda to over the longer term kasi nga, hinahayaan mong lumaki ang pera mo na wala ka masyadong ginagawang management kasi nga ipinabaya mo na sa ibang professional. Yung may sizable funds, may expertise at may time. Sir. So, safest is the safest way is to just do it in investment. Kasi it's a Filipino mentality, Sir Efren, no? Na parang pagpaluwagan, dun tayo. Or probably because our car rangers is not very knowledgeable about this, yung mga serbisyong pinibigay natin. Sir Efren and Sir PJ, we wanted to ask naman for the both of you, how do you take on yung pag-i-invest natin on, for example, corporations, parang ganyan. Kunwari po, just an example. Example lang po mga car-rangers. For example, Jollibee Corporation. How do you take on this naman po?
Ito ba yung pag-manage ng funds ng corporation? Sige, Coach. Sorry. Go ahead, Coach PJ, Efren. sige. Go ahead, Sir PJ. Sige. Actually, yung kami po sa Trust, no, isa sa mga serbisyo po namin is ang tinatawag na fund management service. So ito po ay ginagawa namin sa mga individual saka sa mga korporasyon po. Di ko lang alam na kung ito yung sagot, but para po sa mga korporasyon, meron silang mga requirements po na ibig sabihin po baka on a specific date or a specific week, kailangan may perang available po kasi ginagamit nga sa negosyo. So, gaya nung sabi ni Coach Efren, kaya tayo kumukuha ng mga professional para gabayan tayo is para siguraduhin po na yung pera is may invest ng maayos. At the same time, pag kailangan yung pera, dapat available siya. So, yun ang ginagawa namin sa fund management service po. Doon po sa mga pangalan, meron po kaming mga internal checklist, kumbaga po, na ginagawa sa mga investments na available. So, base po sa mga datos o sa mga financial nitong mga korporasyon na to, nire-rate din namin sila minsan kung gaano ka-attractive itong ganitong type of investment. So, maraming pag-aaral talaga ang ginagawa ng mga profesional. Tama yung sabi ni Miss Sheki kanina, medyo yung concept medyo bago sa ating mga Pilipino, pero yun nga kaming mga yaman coaches, where we're trying to do our best to try to spread the word na sana wag ma-intimidate, sana wag mahiyang magtanong, kasi marami tayong pwedeng matutunan talaga, lalo na sa larangan ng pamumuhunan, no, from these professionals. Tama. Thank you for that reminder, Sir PJ. Sir Efren, you were wanting to discuss po pala further? Gusto ko lang sabihin, may second gold na tayo. Congrats! Oh! Nanalo tayo sa boxing. Wow! Galing! Sorry, na-distract ako. Ano ba yung tanong? Sir Efren, how do you take on investing in corporations po? Like yun nga po, Jollibee Corporation and whatnot. Okay. Simple lang po yan. Parang si Papa P may 3 P. Di ba? Wow. Yun ang ating guide. Kanina all set. Ngayon, 3 P. Yeah. Kasi ito applies to either corporations or individual finances din. Kailangan pala safe, pala invest, at pala utang ng tama. Yun lang naman yun eh. If you're looking at kung ang isang corporation ay magbibigay ng magandang balik ng investment ng kanyang owners, yung shareholders, kasi tayo bibili, no? Tayo magiging owner, tingnan natin, mataas ba yung kanyang net income margin? Pala safe pala siya. Pangalawa, yung kanyang nasa save sa net income, ini-invest pa niya ulit para lalong lumago ang ating negosyo. Pala invest yun. At siya ba'y umuutang ng tama, ibig sabihin, yung utang niya ay hindi lang niya ginagamit pambili ng mga kotse sa mga executive o panggastos ng kung saan man, binibili ng dagdag na earning assets para lalong lumaki ang kita. So yun lang po, titingnan natin. And you can ask a financial planner's help para sa sarili nyo or para sa isang korporasyon. Papa P, Pala save, pala invest, pala utang na lang. Yes, wow. Gusto ko yan, yung pala. Ayan, yung pala na 3 pala, yes, na malaking tulong din na dapat isipin muna, di ba? Kaya nga, partner. And Sir Efren and Sir PJ, right now kasi because of the online platforms and games and hubs, this was recently a game that was asked by one of my students. It's a game called Axie. So the thing is that the scheme is that they will, shell out money. Invest money, magmumuhunan sila, and then they will repeat parang as you game along or you play along. How do you stand on this kind of investment and pamumuhunan? Kasi Sir Efren and Sir PJ, malaking pera kasi yung hinihinging puhunan on this. Yes. Meron po ba tayo ditong financial security? If I may lang, kasi some people say, maglalagay ka ng pera sa stock market. Yung pera lang na kaya mong mawala, matalo ka. Okay. But psychologists have shown, nobody likes to lose.
Oo. Ayaw mo mag-gamble eh. So, if for example, yung paglagay mo ng pera at pagkuha mo pabalik is based on a game of chances talaga, hindi yung pwede mong applyan ng papapi. Hindi mo pwede apply ng all set rule. Ano? Yes. You are gambling. Dapat tanggap mo na you are gambling. Talagang consider mo na wala yan. Mawawala yung pera mo. Para at least kung may manalo ka, edi icing on the cake yun. Pero talagang parang pinamigay mo yung pera mo. So, to me, it's not investing really. It's a game. It's a game. So, treat it as such, not an investment. Ayan, natumpak nga din ni Sir Efren patungkol nga rito. Talagang hindi siya proper, hindi siya pwede for investment din. Mahirapan ka dyan. At syempre may mentality tayo na dapat, syempre ayaw nating matalo. Sir Efren, patungkol nga rito sa pamumuhunan at pag-invest. Bago mag-invest, kailangan pa rin natin ng mga humanap ng eksperto. Ano pa yung mga services natin na pwede nating maibigay sa ating mga ka-rangers na pwedeng mabigyan sila ng education patungkol muna bago mamuhunan? Well, two things. Number one, pwede sila mag-subscribe sa aming Enrich 365. It is daily texting po, personal finance lesson. 1 year po yan. And you can, when you subscribe, tapos sabi, ayaw mo na. You can opt out anytime. Ano po? It's only 50 pesos for 1 year of parang coaching from us. But if you want talagang tailor-fit na coaching, tawagan nyo na lang po kami sa